Samantala, sa Mangaldan naman po, iginiit ng kanilang lokal na pamahalaan ang mas pinaigting po ang pagbabantay kontra aksidente sa Kakalsadahan, lalo na ang pagbabantay sa mga di umano'y karera ng mga motorsiklo. Panawagan po ng alkalde ng bayan ang pakikipagtulungan ng mga barangay sa mahigpit na pagbabantay sa mga kalsada upang maiwasan ang aksidente o vehicular traffic incidents. Sa tala po ng PNP Mangaldan, triple umano ang naitalang kaso ng VTI sa bayan ngayong taon kung ikukumpara noong nakaraang taon. Inatasan ngayon po ang mga barangay officials na mahigpit na tutukan ang mga lihim na nagaganap na karerahan ng motorsiklo sa ilang barangay, lalo at madalas umanong nasasangkot ang mga menor de edad o mga kabataan dito. Dapat umanong matigil ang iligal na aktibidad upang maiwasan ang aksidente o ang matitinding trahedya sa kalsada. IFM News. IFM News. IFM News.